Hihintayin mo pa na lulubog yung araw para hindi masyadong mainit, gano'n. Or kapag umuulan naman, hintayin pa namin na titila yung ulan para lang maitaas yung isda namin. Tila babalikan na lamang ni Jasmine na naging karanasan sa pagtatrabaho sa Sual Fishing Port. Ang nooy pahirapang sitwasyon kasi sa tuwing nagkakaroon ng produksyon ng bangus, mas naging moderno na. Ito'y matapos isaayos at ipasakamay na ang bagong Sual Fishing Port. Dito, mas pinalawak na ang pier, may maayos na ring silungan, at higit sa lahat, may malawak at disente na ring cold storage at processing facility. Laking tulong ito, lalo pat isang suwal sa mga bayang naghahatid ng malalaking supply ng bangus mula sa probinsya ng Pangasinan, bukod sa Anda, Bolinao at Infanta. Malaki po na itutulong nito kasi nga po kapag halimbawa hindi namin maisisell kaagad yung isda, nandun na napapaganda yung quality ng isda namin, pwede namin ditong idaan muna, lalo na kung sobrang bababa ng presyo ng isda. Ang pasilidad, pinondohan ng higit sa 600 milyong piso na naglalayong gawing mas moderno ang fishery sector. May capability na ngayon tayo mag-process ng bangus, freeze for export for the local market. At of course, pati yung mga isdang dagat na nahuhuli ngayon, pwede nang i-freeze, no? Para makarating sa lahat ng parte ng Pilipinas. Laking pasasalamat naman ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III. Anya, ang pasilidad na ito makakatulong upang maiangat pa ang antas ng fishery sector sa Pangasinan. Lalo pat ang probinsya, ang top supplier ng bangus sa bansa. We are the leading supplier of milkfish worldwide, and it's just appropriate that we have this kind of facility. Laking tulong. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan upang matiyak ang maayos at mas modernong fishery sector sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.